Ayun mga kalingap, magandang umaga. Today po ang vlog po natin ay dedicated po kay kanino bro? Kay boss Kalingap, natin, no? kay Boss Kalingap Kalingap Rob. At napansin po natin yung mga last vlog ni Kalingap Rob, bakit siya gumawa ng personal channel. So kami po bilang isa po sa mga kumbaga ano niya, kaibigan. Oh, tama. Si Kalingap Rob parang naging ano natin yan, naging kuya, naging ano, Lahat naman na naging nasa mentor, ganun. Pero hindi naman siya nabibigay sa amin ng feeling ng mga boss, pero siyempre bilang mga kaibigan, magaling talaga siya ng mga pagsama. Kaya na yun ginagawa din namin po mga Kalingap para ano siya, Ma-encourage, ma-motivate. tama. Sa mga problema, sa mga syempre kapag nasa social media ka kasi madaming nagbabash talaga. Parang Dami. kahit gawin mo yung tama, parang mali pa rin. So ngayon po, Yun. magpapasimikal po kami. Simikap Para po may namin. kasama siya sa Kasi siyempre naman Kuya Alvin, lahat naman siyempre ako din, Parang beneficiary din ako ni Kalingap yung- Rob, beneficiary din ako sa iyo kasi siyempre naman lahat ng problema ko nandyan lagi. Parang Sinasagot niya, di ba? pagpasimikal po natin, parang yung damay bilang isang kaibigan, isang tunay na tropa, solid talaga mga Kalingap. Napakabait po ni Kalingap Rob kung sa totoo lang, kaya magpapasimikal din kami ngayon. At syempre sa coffee shop. Coffee shop. Para surprise Para- natin si si Oo. Kalingap Rob na yung Si ginagawa. Edo din. Si Edo Ay, din. semikalbo kasi. Pero meron po silang ginawang yun, sa buhok nila. Pero para sama-sama na magpasimikal. Nga, masimikal. Yan. Para mayroon tayo na tropa na isang Tunay na tropa. Tunay na Yan. tropa. Kalbo po si Kuya Robin. Kaming dalawa. Tatanggal ko Para karamay kami ni Kalingap Rob. Hindi na napapansin. Ano lang, simikal ko lang. Sinikalbo lang po. Nga ganito. Ganda na ito. Pero walang guhit. May charger dito. Mag-charge lang sa habaan. Kaya lang. O yun. Wala kuya. Ayan Kuya Rob. Sama na tayo. Ako din, magkakagaya din ako. Parehas na tayo ng hairstyle. Parehas na tayo. Pero nagano sila kasi yung naglagay sila nung parang transplant. Pero syempre para parehas tayong hairstyle. Magkalbo. Tanda ng andito si Kuya Robin, Kalingap Alvin, karamay sa anumang problema. Kalingap Rob. Bagay sa'yo Kuya Robin. Ha? Tingin ko sa'yo bagay Kuya Robin. Bakit? Tingin ko bagay. Oo. Para ka naging bata ng 5 years. Ang ganda ng ulo mo, bilog na bilog. Ganyan pala ulo ng Indian, mga bilog na bilog. Mga Pinoy hindi masyadong bilog. Pero normal delivery lang, ayan, Oo, normal. Usually kasi ang mga nagiging bilog na bilog ang ulo, mga cesarean. Hindi dumaan sa puwerta. Yeah. Mga 3 buwan na ulit na hindi tayo nagupit. Ikaw lang ang nagupit sa mo kuya? Ha? Sarili mo? Hindi. Ay, may hairstylist ka din. Oo. Yun doon din Mga- nagugupit yung di ba napupuntahan natin kanina na dun sa tungon. Okay man. Doon ako nang gupit. Magaling din yung Ito po mga kalingap, kalbo na si Kuya Robin. Para gaya daw kay Boss Rob. Kay Kalingap Rob. Ganito po ang namin kasi napaka-bait po ni Kalingap Rob. Talaga. Tunay na kaibigan.
Bagay. Bagay. Mm. Galing lang ba? Ha? Okay lang ba? Ganda ng buhok mo, Kuya Robin, makapal din. Makapal eh. Kaya yata ito. Gawa na natin yung subject. Na-vlog ko sila, di ba? Ay, bagay din oh. Para kang naging Prabjut na. Prabjut ka na, Kuya Robin. Yung anak mong Kami lalaki. tingnan ko pag nakalbuhan ko din si Pravjot pag naano. Para dalawa kami ng ano. Bagay. Ano? Bagay sa'yo, Kuya Robin. Bagay talaga. Oo, tunay. Pero kung medyo mataba naman yung pisngi ko, mabagay talaga. Ano? Oh, tama lang din. Mataba-taba na ang pisngi mo din. Meron akong bili na vitamins na sa Manila. Yan ay nainom ko. Ganda pala niyan. Yan yung gupit. Grabe, gwapo na po ni Kuya Robin. Lalong nagwapo. Bagay pala sa'yo. So, ang mga ganyang may hairstyle na si Kalinga Prab, si Kalinga Nagulat Edu, yan mamaya ni Kuya Robin, ako din. Oo, mapakita tayo syempre ng personal. Oo. Para maramdaman niya na tropa. Pagiging yung lahat ng natulungan niya, May pimples? yung mga natulungan niya, babalik sa kanya at solid sa kanya. Lalo sa channel natin, natulungan po kami ni Kalinga Prab channel. Sarap naman yung ano, pag nadaan na resort, Makati, kamot. Maliliit na ano eh. Pimples. Meron ano? Gwapo na oh. Makapal yung ano. Bagay po kay Kuya Robin no. Ngayon ko lang nang gawa ito. Ganito. Bagay pala sa'yo. Hindi ko naman na ano, hindi ko nang kakalbo. Semi kalbo lang. Pero dati, ano lang, mahaba talaga yung buhok ko. Hindi ko- Nagtaba ka pa tingnan dyan. Taba? Tumaba kang tingnan. Para kang si Joko Diaz. Oo nga oh. Oh, totoo, Joko Diaz oh. Yung artistang Pinoy. Ganon din ang gupit niya lagi eh, di ba? Artistang Pinoy si Joko Diaz. Totoo. Yung mga medyo itim na mga tsura, no? Joko Diaz mga kalib si Kuya Robin. Hala. Sabihin mo kay Ate Pia, paano ba yan Pia? May asawa kang artista. Joko Diaz. Yeah. Totoo. Ang galing. Hindi ka na lang sabi. Ayan na, si Kuya Alvin. Baka parehas tayo ni idol natin sa kanyang crowd. Oo, tama. Parehas tayo ng hairstyle. Kahit di tayo Naalam ni Ma'am Ben na? Hindi. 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 Magulat din yun pag nakita niya, no? Oo. Mamaya alam niya na malalaman. Yung nga. Para ano lang tayo, isang tropa lang talaga. Tro, hindi walang iwanan. Walang iwanan talaga. Yan. Umpisa na. Hindi yan bilog na bilog kuya. Si Kuya Robin bilog masyado yung ulo. Disadvantage ko dito yung mataba-taba ko konti. Oo nga. Pero babagay Bagay din sa yan payat, sa'yo. eh, no?
Oo. Bagay din yan sa'yo, Kuya Alvin, kasi ano eh, mataba-tang bilog yung mukha mo. Dali lang, mga 5 minutes. Ayan na, oh. Hindi, bagay naman, oh. Bagay, Kuya Alvin, talaga. Promise. Ito sa'yo, Oh. Kahit huwag na kuya. Sobra-sobra na. Pati ano na yung ano, na puti na pati tingnan Kuya Alvin. Pumuti. Ano? Oo. Oo. Hindi na bagay baga. Ano na yung pagtapos na. Ano? Bilog baga, sabi mo hindi bilog. Bilog baga. Ang ulo mo. May kanto yan. May kanto. Sa ano likod. Ah. Okay lang yan. Hindi man nakita sa likod eh. Bagay baga oh. Yun na oh. Tapos na. Grabe. Pogi ka ng Kuya Alvin. Talaga naman na ano. Ang ganda na ano. Nakinis naman balat ni Kuya Alvin. Hindi ka. Tayo ng tatlo ano. Dalo lang. Ayan. Ano? Okay na? Bawas tayong edad. Bawas na edad. Sombrero muna po tayo. Ayun. Dito po tayo mga kalingap. Hintayin natin si Kalingap Rob. Kuya. Alvin Caceres. Ito, Bombay din to. Hello po. Shout out po. Bro, Surprise mo? nakikigaya kami sa ano, hairstyle. Yan, parang damay-damay bro, kahit saan ka mapunta, dadamayan ka namin. Kahit doon sa bagong channel, Pambuhan. Ang simbang channel ka nakita mo? Oh bro, Ganda na. ganda. Nakaka-relate. Ang mission ngayon, mga Bible study kami sama kayo. Oh, samahan ka namin bro. Yan po si Kalingap Rob, Bible study po ang mission ngayon. Pakita na natin. Joko Diaz yan bro. Joko Diaz yan. Pakita mo kay Robin. Joko Diaz oh. Joko Diaz baga. Joko. Sasabay kayo, no? Oo. Sabay ka Bagay sa'yo, bro. Nabagay nga ito. Ikaw ang liit kasi ng ulo mo. Kaya nga. Naging Joko Diaz. Bible study po. Bible study po kami sa coffee shop. Pastor ER. Bro. Hoy! Yes na. Nagpaano kami, ginaya namin yung ano ni Kalinga Prab. Ayos na. Ano? Ginaya namin yung Ginaya hairstyle. mo yung book. Pero solid kami. Bas na. Nice. Nice. Ayun. Ah, sige. Game. Ang coach si Pastor. Okay. Papasok ko siya. Or is Ali daw? Akala ko tulog. Look at my hair. Where's my hair? Look at daddy, look at daddy. Hello. Oh, wala siyang reaction. Wala siyang reaction sa buhok mo. Look at the hair, daddy. Look at the hair, daddy. Wala hair, daddy. Wala hair. Si May kalbo na bagin, baby. Give me my hair, give me hair. Wala hair, daddy. What happened?
Ko boss here, daddy. Sabihin mo, what happened?